nice people, kembali lagi bersama saya, Febri X. Hey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri X. Febri X. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもの噂の dreaming が忘れないでMay kalap siya. 伝えるしないといつかこの夢は覚めてしまうんだろうな青い風が揺れる街角君のHey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri X. Tolongin Dak, ketinggian nih. Tolongin Dak, ketinggian nih. Hey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri X. Tolongin Dak, ketinggian nih. Tolongin Dak, ketinggian nih. Magandang umaga sa inyong lahat. Hindi kami gabi-galap. Shout out. Loud, loud, loud.
Yo. Share. Share naman dyan. Bigay lang shout out. James Deep. Yeah, go straight. Bigay lang shout out Mama Tess. As a bird. Parang nababa sila. Nasaan na ba sila nga? Where are you, everybody?
tulog pa sila Mama Teresa. Saglit lang. Hindi kami galap shout out sa 2,000 in the house. Like and share. First naman dyan. Hindi kami galap shout out kapatid Kabejeros. Miguel lang siya sa lahat. Gawa ka po ng bago mong ninja po. Mama Tel. Turuan ko na po niya, no? Ni Madam J Mama gawa ng ninja. Kasi parang yung channel mo yung lagi yung marami. Kamusta ang lahat yan? Bakit di naririnig yung boses ko? Meron na siguro. O malakas na yung tugtog. Okay na ba? Okay na, Mama Tels? Okay na? Are you okay? Okay? Yun. Gawa ka pa ng bagong ninja, Mama Tels. Kasi lagi mo gamit yung main channel mo. Malalaspag yung mo, main channel mo.
sige, Mama Del. Yung hindi lalayo sa pangalan mo para mabilis kang makilala. Lagyan mo ng picture, tapos lagyan mo din ng short video para legit. Nag-love chat ako sa nagbibideo dyan. Baka naman mag-comment ka rin para makilala ko kung sino ka. Wala na. CV2 Federline, SPD, and Creaky to me. Kawawa naman ako. Wala akong wala lang nanonood sa akin. Kawawa. Asan na kayo? Wala. Asan na? Bakit mo ako iniwan? Ano bang kasalanan ko? Where are you, everybody? Here na me, where na you? Dito na lang ako. Where na you? Dito na me.
Mega Mega Love Shoutout sa 1,000. Nawala. Iwan niyo na lang ako palagi. Oo. Yun, meron na. Hello, magandang umaga. Tita Sexy Tres Valles. Yahoo! Anong maganda sa umaga, tita? Mainom ka kape o mainom gatas? Tita, akyat ka sa live ko. Halika na. Tita, akyat ka na sa live ko. Tita, love you all, love you too, love you more. Akyat ka na sa live ko. Halika na. Akyat ka na, tita. Tita. Halika na. Halika na. Akyat ka na dito. Mamaya, mga 11. Hanggang 11. Hanggang 12. Hanggang 12, tita. Basta la Bizares ay Hanggang 12 lang ako. Pag nag 1 hour ako na walang tao, stop na ako. At least naka 1 hour lang. Kaya samahan mo na ako dito sa taas, tita. Halika na. Nung dun sa GC yung hagdan. Free to all, akyat. Halina kayo. Kayo, makyat kayo. Sige. Kaso parang ikaw lang naman dito eh. Akit ka na nga para magkwentuhan tayo sa taas. Halika na.
Halo ka? Ibaban mo talaga yung YouTube ko? Sana all. Pag umakyat ka na walang damit, sigurado paktay ang channel ko. Gusto mo talaga mawala yung channel ko, tita? Sana all. Sama mo naman, tita. Pag aakyat ka na ng kaubad. Walang ganyanan. Wala namang ganyanan. Baka naman walang ganyanan. Tita. Oo. Walang ganyanan, tita. Mawala ang channel ko. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ang hangin, hindi magbabago aking pagtingin. Tama ba yun? Pangako natin sa may kapan. Stilan. Sa gabing mapaglaw, tanging ikaw, ipaglalaban ko ang aking pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pag sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli with
matching giling. You gathered more audience. Sana all. Baka maban yung yung account ko. Wala na, lagot na. Igiling mo, para matno ang taba. Igiling-giling, igiling-giling. Parang ganun ba? Igiling-giling, igiling mo para matno ang taba. Ang taba, taba. Parang okay naman sana yung ano. Sabi mo tita, kaso mababan yung ano ko yung channel ko. Okay lang sana kung ano, video lang na i-upload. Miguel Love shout out, sexy Viajerang Ilongga. Wala. Nag-uusap lang kami dito ni tita. Kami lang dalawa dito eh. Pinapaakyat ko nga siya para magkika kami dito. Bakit ka na dito ha? Bilis, dali ah. Halika na, tita. Bilisan mo na. Halika na, tita. Savage love talaga to. Sana all. Malindi at mahalay. Takpan namin yung monitor para hindi namin makita. Pag nag-live ka, takpan namin yung cellphone namin. Para di namin makita. Bakit ba tita? Ganun daw? Kung amo nang gusto mo, tabunan amo ng monitor eh. Para hindi namin makita ang kaseksiyan. Takpan na na muna. Mag-live ka na ha. Eh, matanaw kami. Pero takpan na naman ang screen. Kamusta na aking mahal? Di naman ako magtatagal. Nais ko lang malaman ang bawat nilalaman ng puso kong ito. Wala. Tita, makyat ka na para may background ako. Background music. Yan yung masama. Pag nagka-strike, may strike 2. Pag strike 3, lagot na, taktay. Huwag sana umabot sa strike 3. Kasi lagot na. Yun, tama. Siksi. Si kakilala ko nga sa Ruby Hits na lumuluwal nga to.
Umuluwal ngayon eh. Kaso video lang yan, hindi. No? Miguel love shout out kapatid. GTV. Food Ranger. Sana all. Samahan mo na ako. Kapatid. Akyat ka dito. Kahit maritisan lang tayo muna. Yun oh, lagi na nasa labas si kapatid. Ako lagi nasa loob. Hindi pwede makalabas. Labas ng bahay lang. Pagkatapos nito matulog tayo ulit. Glove shout out kapatid J Green. Yun. Okay lang. Okay lang yan. Kailangan magtrabaho. Ngayon wala akong trabaho. Matulog na lang tayo pagkatapos. Tulog ng tulog. Kapatid Chigrin, pwede ka. Pwede ka maglapag. Ano? Wala pa nga, sinacharge ko pa yung cellphone ni Ruben Padilla. Paano ko kakanta na mabilis malubat? Bente minutos lang yung full charge, lubat agad. Wala na. Beauty L-Y butterfly. Bahay kubo kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, tataw, pataning, undol, patula, upo, kalabasa. Kayang
Nga, akyat ka muna, tita. Para may pang FHM ako na kasama. Sige, sige kapatid. Kanina pa ako nagising kasi alas 8. Walang tulugan. Kuya John. Medyo akit in, di ba? Ang hirap pag walang... Saglit, saglit. Ayan na. Medyo akit ka na kapatid. May juwakit yun dyan kapatid Jiglin. Hindi ko namalayan na ako pala'y iiwan mo nang gano'n na lang. Maaari bang dinggin ang natatangi kong piling? Sana ay makapiling ka, muli kang masilayan at muli kang mahagkan. Yun ba yun? Yung muli? Hindi ako marunong beatbox. Kung marunong na sana ako.
Guys, log-in na daw tayo. Mag-log-in na tayo. Hello. Max. Mike. Max. Mark. Echo. Yung tama-tama lang yung echo. Ang kaibigan alay sa'yo naman. Kung dapat mo malaman. Hello, bakit malakas yung malakas yung volume? Hello, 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 hello. Mig. Biyahirang Ilongga. Wala ang ibang mananamin. Wala na yung iba. Yung iba nagtago na. Alas. Kanina nandito sa Mama Tels na. Sabi niya gagawa na siya ng ninja. Nasaan na siya? Mama Tels, where are you? Still there? Pinapanawagan si Mama Tels na mag-proceed sa wala akong sige. Gora, baka mas stress ka pag nagutom ka, tita. Mahirap pa naman yan, baka sasabog yan. Inday, Ninja. Hi ho. Mama Tels, ikaw na ba yan? Inday, Ninja ho. Ikaw naman yan, Mama Tels. Yun, sana all. Si Mama Tels naging Inday. Yun, no? Saglit lang may gagawin na ako. Saglit.
Saglit lang ah. Magtatago muna ako. Kapatid Jigrin, si Inday, si kanyan, si Mama Tels. Sometimes tagal ng loading. Kakanta muna ako. Lupat na cellphone na naman. Pakilapag pala kapatid si si Jeff. Baka mahataw naman tayo ni Mimi mo. Na hindi malapag si Jeff. Yun, nalapag na ba si Jeff? Ano? 100 years ang loading ito. Ano ba? You are the one.
Si tita, tapos na si tita eh. Parang tapos na yung kanya, yung quarantine. Big love shout out kapatid Jess Poleson. Salamat sa pagpunta kapatid Jess. 100 years ang loading kanina pa to. Oh. Try natin to. Para may may background. Wow, ang ganda ng boses kapatid. May echo. Mahina na nga yung echo. Hininaan ko na. Malakas pa rin ba yung echo? Echo. Hininaan ko na. Mahina na to eh. Naubos ng battery. Tapos, hindi pa nakapagtugtog. Nako po. You know, sana all. Kaya nga, pero yung kakantahin ko wala pa rin o loading pa rin. Help make my day better. Ayan na. 7 times more fiber kaysa sa white rice. Sana all. Oats help Ala ka, loading. Maubos ng baterya, tingnan nyo, maubos ng baterya. Oh. Sa loading lang ang loading. Palpak. Hina. Ito lang, isang kanta lang, malulubat na. Pero hindi pa na-play. Kaya everyday is Quaker 7-7. 7 times more fiber, 7 times a week. May try ko to, libre lait.
Wala na. Mabilis malubat. Wala tayong magagawa. Mega love shout out kapatid. Man. Bakit? Mega love shout out 7 million in the house. Sana all. Binabantayan lagi ng asawa. Isa. Inggit nga eh. Kasi kayo may tagabantay. Kami wala. Lugi kami kasi wala. Walang tagabantay. Mama test kita. Ganun talaga yan kapatid Iman. Basta may pamilya na, babawi talaga sa pamilya. Labing-labing ba? Inggit nga kami kasi kami walang nilalabing-labing. Sana all. Sana all na lang kami. Kami ni kapatid Jigrin, mapasana all na lang kami sa inyo. Taas ang kamay ng magpapalapag. Palapag. Ang di pa nalapag pala. Ay, hindi ako makagawa ng premier ulit. Sana all. Hindi ako yung naliligaw sa babae. Kaso busted lang. Hindi ako nagpapaligaw sa babae, no? Ako yung naliligaw. Kaso busted lang. Kaya parang may love life pero walang love. Yun. Love life lang pero walang love. Hayaan na sila. At least, buhay ang baboy. Wala sila dyan.
Ha? Ako talaga. Ako na naman yung topic, no? Tita talaga, tita. Ako naman yung naging topic dito. Ako yung host, ako yung topic. Ako po. Kayo ah. Kaya nga. Gusto niya, kaya siya, Kuya Iman na 26 na bewang kapistila na yan. Mama Tel, sadyang ganyan na, akambal ko na yung busted. Si tita naman, hindi ko yun hinahanap yung mga baywang na 26 o 36, no? Kahit 55 pa yung baywang na yan. Masasabi ko lang, masarap magmahal pag tunay. Pag alam mong tunay. Pero pag di tunay, di masarap. Anak ko, tita. Sarap magmahal pag tunay. Kapatid Iman, wala akong mataas na hinahanap sa babae. Yung totoo lang. Ang sarap magmahal pag tunay. Mahirap pag hindi tunay. Yun yung hinahanap ko, yung tunay. Wala nga forever, nasa kay God yung forever natin. Sa love life, walang forever. Alam ko yun. Yung magmahal lang ng tunay. Wag lang yung tutunay-tunay. Mahirap yun. Wala akong pinipili sa babae. Sino nilalapag? Mega love shout out kapatid Dylan. Mega love shout out. Simply man, si Iman, kapatid Iman pa rin. Slight lang yung kapugian natin kasi lagi tayong busted. Kasi may kulang. May kulang na hinahanap nila. Wala sa akin yun. Sa ibang tao yun. Siyempre, miga loud shout out ng kapatid Jess Polison. Yung pinag-usapan natin kay Junior ha. Huwag mo akong kakalimutan. Yung gusto ko kasi sa babae yung tanggap ka. Tanggap ka kung ano ka. Kung anong meron sa'yo, tatanggapin niya. Tatanggapin ko rin siya kung ano siya. At kung anong meron sa kanya. Yun. Yung iba kasi may hinahanap pa eh. Wala sa akin. Ano yun? Ikaw tita talaga. Kasi yung iba ay hinahanap na wala sa akin.
Yan na. Yan na. Nasabi ko na. Totoo naman kapatid, kasi yung iba may hinahanap na wala sa akin. Wala ako noon. Dapat tanggapin nila kung anong meron sa akin. Ang sarap magmahal pag tunay. Yun lang masasabi ko. Pag tunay. Pag yung biglang liko sila, ba yun? Bahala sila dyan. Hindi naman tita. Kasi, may nahanap sila nga na wala sa akin, nasa ibang tao. Hindi ako mapalad. Hindi ako mapalad na tao, tita. Kung ano ako, ito lang ako. Yun lang. Wala nang iba. I mean, dito maraming babae. Pero wala akong ano. Hala, nagkaganito lang ako ng ano. Basta, ayaw ko nang sabihin. Ang tato is art. Hindi yun bad boy. Hindi yun galing sa nakulong ka na ganun ganyan. Art lang, katawan. Marami naman yung tao na buong katawan nga. May tato na kahit ulo nga ng ano, may tato eh. Bad boy pero good boy. Yung pagka-bad boy ko noon, nilibing ko na yan. Okay lang. Kaya, bahala sila kung anong sabihin nila. Sabihin nila na bad boy ako. Tingnan nila ako may record. Yun lang. Yun lang masasabi ko. Bad boy, pero lover boy. Yun lang, bad boy na lover boy. Ako na talaga yung nagiging topic dito, no? Galing mo talaga, tita. Sige ka. Ano ba talaga, hinahatsit niyo ako dito?
Kapatid Jigrin, may live ka ngayon? Wala na. Si Inilia sana, kaso hindi. Si Inilia Steve. Alam mo ba yon? Ikaw naman tita. Di ba sabi mo ayaw mo mag-jowa ng may sabit? Bakit may sabit lagi? Oh. So masakit na yung ano mo, yung kukumilon mo sa
Pasensya na guys, nawala ako ha. Ewan ko bakit nagkaganon. Tagal ko nakabalik. Bakit kaya ganon? Bigla na lang ako nawala. Kapatid Chiglin, may live ka ngayon? Dubidubidap-dap, dubidubidip-dip, dubidubidap-dap-dap-dap-dap-dap, pibip-pibip-pibip, sabi ng jeep, dubidubidubidip. Abidabidubdap-dap-dap. Ganito lang ako, simpleng tao. Di ko alam kung paano sisimulan, basta alam ko lang ang nais kong masabi ang nilalaman ng damdamin ko. Ngunit di ko magawang masabi habang ang mga problema ay dumadami ng dumadami, di mapilan sa daliri. Sponsor lang to. Binigay ni Ma'am Bulagang. Pinadala niya sa akin. Kaya malaking salamat nga kay Ma'am Bulagang. Kapatid si Ma'am Bulagang pala. Pasuyo na lang. Minsan pa ulan. Ano? Sa gitna ng kagubatan may ahas na hahalik. Turing mong kaibigan na pinakamatalik. Chopay. Sino nga? I'm sorry. Aranahin ko na lang kayo siguro. Tagal kasi. Tagal ng ano. Kapatid Jess, ano? Here. Ilang kunin kong ano to. Low. Maganda pa to eh. Stevie Wonder. I tried that issue. Maraming salamat. Kasi kanina pa si tita eh. Sige. Kapatid Island. Kanina pa kasi si tita pinapaakyat ko dito eh. Para may kasama ako.
Sige. Ano itong loading na, loading. Sige, akyat ka dito kapatid.